Hello! Oh, hi, Alan. Hello. Ano ka, Day? Mga arbon ko dahil kaya wala pa pagkaon sa ref dahil. Carbon? Pagkaon? Ikaw ba yung mag-grocery? Oo, since 2017 ako na jud tanan. Oh, I thought na ayaya ang queen. Siya lang sa kong show dahil siya marag ito nas tanan. Nanay, mga tunat ta kay malit na ta. So, Miss Alan, what's on your ride? Mag jeep ko dahil. Really? Sure ka? Oh, mas mura mo mag jeep, good. Kakauwang mag-jeep? Seryoso ka. Pinoy ko dahil, it's a cultural symbol and dapat ma-proud kung mag jeep ka. Tara! Miss Alan, now that you're picking up the queen, unsay na usa? More or less, it's just the same. It's just that karon mas grateful ko kay I get to perform around the country. At the same time, I get to be fulfilled. At the same time, ka na maka-earn kung sa ko ang mga ibang buhat ba. And thankful ko sa Bay TV, sa production team na nag-uo sa akong show, sa akong family, ug sa mga kitikat-kat sa supportan ako ba kay wala gyud ko dili kung wala sila. So, wala siya. Before becoming queen, what was your first job? After graduating advertising arts, I was marketing and social media manager sa Osaka programming company, and then at the same time, ay after ato, brand specialist and content writer ko sa another company. Wow, big word. Unsa na, Day? Kapag explain diba sa 1 month o 3 months ako ngadto day. No, sa short good. Commitment issues. Dili oy, it's just that intuitive ko na pagkatao ba niya. I felt and I heard the calling na ari gyud ko ganahan. Despite all the failures and all the rejections ba nga marag. This is where I want to be and this is where I meant to be. What led you to become a social media star? Actually, akong first na branding sa internet was Ukay-Ukay Diva. So, mahukay ko niya ako siya i-transform into something nice. And then, after ato, I felt the need na rebrand ko because i-absorb ako by TV. Ito siya, and I'm starting a show. And actually, sugal to tanan, kay wami tanan kabaw if unsay turn out sa show. Moto siya. So, Miss Alan, now that you're the typical queen, what are the essentials to becoming a social media star? Well, of course, aside sa professionalism and sa imuhang content nga dapat ma-relate sa mga audience nimo, importante gyud kayo nga naa kay fast internet. Currently akong gamit kay ang Globe Extreme. Nana niya ron nga fast home internet. So if like ganahan ko mo-upload, mo-update sa mga fans, fast siya kayo siya. Palihog ta. Second, it's free local TV channels. And third, it's internet TV with over 1 million videos and karaoke readiness niya. So, pag-organize yan ako, magalan ko magkanta-kanta. So, I love it so much. So, Miss Alan, what's your current TV show obsession? Palingaw ko kay kaning Globe Extreme, pwede rin kumakaiwan TV, ani. So, akong favorite kay Kadena Ginto niya. Hapon man yung time slot niya. Di, tanan times nga, makatanaw ko sa TV sa balay ba. So, mag-iwan TV ra ko. Paborito siya kinanaw ka ng mga classy. Sabi na naman, sure. Inspiration na siya akong show. So, wala siya. Actually, dili siguro tanan kibaw no, nga ganahan jud ko diri magtambaya sa downtown kay fan jud ko Philippine history ba nya maka-imagine ko nga sa unang mga sinaunang panahon, katong mga sinaunang Pilipino nga diri pagito sa una ang sentro gyud sa Cebu ba. Nga feeling nako ba katong mga Kastila sa una, diri mag-check diri mag-shema ana bitaw nya. Ganahan ko mag-research nga katong hala sa una diri ko nahitabo to shema ni diri and everything ba nya. I don't know, di ko ka-explain sa feeling nga basta makita ko old picture sa old Cebu nya, labi nag-downtown. Feeling kina ko nga kanang naanak ko ng mga panahon na ba, pero shema ra lang siya. Ana. Nga, wala. Ganahan kita history. Yeah, because if dili siguro ko performing artist o social media content creator, no, I think siguro history teacher ko. Ana, ganahan ko ana nga trabaho. Wala siya. So
Alan, no? Alihog ta kaya. Carbon ra na. Salamat. Lagar lang kaya. Welcome to Carbo, dali, makumpra na ta. Kanang sa tanan kay sa carbon man yun. Actually, sa mga Cebuanos, hashtag patok of the town, guni ang carbon, kay diri ka makapalit og mga lamian, pero affordable nga mga prutas ug mga utanon. So especially ako, gadako gid ko nga diri mi mangumpra sa akong pamilya. So ako sad, bahalag independent ako, diri gid ko mobalik. And yes, fresh sa mga prutas gyud. Sure lang. Alan, Yes. fresh ka ba? Asa dapita? Shema! Hello, wait, ako favorite prutas, saging. Pila kilo ni kuya? Wala no? Miss Alan, Hi! unsa day mo mas prefer nga saging? Iya ha. Shema, bitaway lakatan kani. Kay hindi siya pang shake, pang salad niya. Tamis ni siya ba? Sweet tooth man ko ganahan kay kung may nani. Pero, Miss Alan, kinsa siya? Dai na avocado dai ganahan ka dai. Saging. Ganahan ka? Ganahan kong avocado pero siya, ganahan siya nimo. Dahil kung sabog-sabog ka ng mga love questions, dahil palisog saging, dahil kani kuya ay, pila kilo ani kuya? 50. 50, sige go laban. Pila naman sa ka tuig diri kuya? Dugay na. 100. Wala 10 years si kuya diri laban. Wait sa magsukli sa ta. So manatag kumpra sa akong favorite nga fruit. Mangumpra na sa tag-utanon. Let's go. Actually, hard work lang storyahan, no? Kani mga tao, yun dili sa carbon, may dapat tagaanog sa ludo ba? Kay, grabe yun. Munang kung ka ng mga tao, dira nga magsigig tapol-tapol, magsigig reklamo, tigilan niyo ako. Sure lang, bitaw. Alan, ganahan din ka tulutan. Otan. Shema, otan, oh, I love otan. Alan, what's your favorite utan guys? Aside sa kamunggay, kani, palaya. Kay ako mama diabetic, so lutuan ako siyang mga foods nga maglikay sa iyang diabetes. Pila kilo anit? Dashi? 80. The 80 na So, siya. Miss Alan, before we leave you to your utan shopping spree, laisyo ka di. Actually, na ako na-realize, di siya kailangan tubagon because if hardworking lang ka, waka kita makang laing tao and strong imong willingness to pursue your dreams regardless of what storm you're going through. And basically, if you just have the faith ni Lord o sa imong self, then you're good to go. Di na siya ka kailangan tubagan. Sige na, ilagay kayo, mag-chika di ako kumpra sa akong mga kumprahonon di rin. Sige na, ibabay na. Thank you, Miss Alan. Thank you, love you. Bye!